Eskwela, mga kabiyaya, yan, magkakasama na naman ulit kaming tatlo at nagagalit yung isa sa likod kasi nga daw Mga gwapo na. Parang sila may-ari ng kotse ko. siya daw yung may-ari ng kotse pero Parang lagi nakikiangkas lang ako sa kotse ni Ivana. siya daw yung lagi itchapwera. Sabi niya, kotse ko to pero bakit lagi ako nasa likod? Nagreklamo na eh. Nagreklamo na eh, no? Nakalata na. Eh kasi pag nandun ako sa likod, di ako makakapag-vlog. Diba? Ikot ka lagi. Ikot lagi ako. Bueno. tapos para makaganti siya sa amin, alam mo kung ano yung sinabi? Sabi niya, ang papangit ng mga nasa unahan. Hey, grabe. Bingi-bingihan kayo. No? Bingi-bingi. Change topic na lang namin, napunta na lang kami doon sa mga simba, sa mga mga bagong proyekto dito sa Taguig. Kasi may topak yung may-ari ng kotse. May topak yung may-ari, baka mapalayas tayo eh. Yung naaabot din ang susungit. So yan, at gala-gala na naman, hanap na naman kami ng alam nyo naman. No, we meet some Famous person. Famous person. Yeah. And then, with dinner. With dinner, Yeah. with famous person. Siguro, di ko alam kung pwede ba natin siya vlog. Hindi siguro pwede, no? Kasi private person siya. Person, yeah. Oo. Bali, Pero isa sa supporters. supporters ng Trio Kuwela. Pag hindi nagpa-vlog, hindi sampalin natin. Ha? Pag hindi nagpa-vlog, sampalin natin. Pwede. Drink-kahan nyo ha. Dalawa kayo. Nako, baka Walang iya sa eh. Muntinlupa tayo pulutin niya. Delikado. Delikado. Bigating sponsor, sasampalin Bigatin na no? sponsor yun. Walang iya. O, kaya sumagot ng yun, 3 pabahay sa isang project. Mani pa yun. Mani pa talaga yun sa totosin lang. Oo. O, dandahan. Makaliko, Don't worry. makaliko naman I tuwagas. can manage everything. Bigyan natin sila ng clue. Ano siya? Mataba. Medyo Chubby. chubby. lang. Chubby lang. Ano yung tawag sa inyo? Chubby? Chubby. Chubby kayo? Pero parang takot ako sa kanya. Parang siya eh, parang syempre professional na tao. Parang stricta. Pero mabait. Pero talaga kung sa usapang hindi pagmamayabang no, sa usapang yaman lang, Ay, naku po. buboto ako sa kanya. Kung talagang usapang pera lang no. Dahil kaya kaya niyang sumagot ng ilang pabahay project na sarili niya lang pera. Alam mo. Mga kalibel yan ng ni Maring Del. Mga mga Mars, Mga tawag sila, mga icon ba yun, Del? Icon? Aba? icon. Tycoon businessman. Kasi kung Icon? ang asawa ni Ate Del ay Icon ba? Tawag. Tycoon businessman. Okay. kung ang asawa ni Ate Del ay pang top 3 Sa buong Asia. sa buong Asia, no, sa icon businessman, Tycoon. Tycoon, Tycoon, siya ay parang mga siya doon, ang mga panglima. Hindi siguro, no? Mga panglima. Pero yung kamag-anak niya, ayun talaga, baka sa Pilipinas lang naman siya, no? Hindi talaga. Hindi nabibilang rin yun sa Asia. Nabibilang din ba siya? Nabibilang din pala. Turn left onto Alisco Road. Ingay mo, nagbabulag ako. Alam mo ba na yun? Bilyon ang pera nun sa... Billion, grabe. Alam mo totosin, itong mga nangyari talaga na mga issue sa amin, mas lalong bumuhos ang biyaya. Mas lalong bumuhos ang biyaya, naramdaman namin yung pagmamahal. At ayun po pala, naipadala na po ang pera na para sa pang 3rd floor ng aking bahay. Wow! Kanina lang. So, ibig sabihin talagang seryoso talaga. Na? Seryoso talaga. Bali, Hindi siya seryoso. inunti-unti niya lang, hindi niya pinadala lahat kasi hindi ko rin makukuha naman din lahat. Ang ginawa niya, dahil yung may mga siya rito may mga anak-anakan siya dito sa Pinas, yun ang nagpapadala sa akin. Bali kada na lang, kada week, no, magpapadala siya para sa pero nagpadala na siya ng 30 ngayon. Wow. Ng 30, sabi niya sa susunod na lang yung kasi tinaray muna nila, baka hindi ko nga daw makuha, kaya ayun. Yes, yo, Yengi Bara. Kaya ayun, grabe talaga yung grabe May talaga kwarto yung- na kami doon. Sabi ko sa'yo May kwarto kami doon, 3rd floor. Tapos, ang gagawin ko dun sa dingding ng kwarto natin, nandun yung natin,
yung mga picture natin. Nung trio Kuwela, paikot yun. Yun. Nandun yung mga mukha natin. Tatawagin ko yung tropa ko na magaling Lagi mo naman mag-drawing. ako pinapapangit sa mga selfie natin. Tapos ilalagay ko Ate Del yung nakaganyan, no? Wala po kang mata. Ay, nakaganyan sa pintuan mismo. Banakot sa daga. Oo. Yung laki mata doon. Sa pintuan ko mismo lalagay si Ate Del para kapag may papasok magugulan na. Del, kawarle pag. Ganun. Ay. Hindi, may naisip na ako doon. May napanood kasi ako sa YouTube ng style. Yun ang gagawin ko doon sa loob. Ako yung magpipintura din doon. Maganda, papagandahin ko yung ano natin. Para kapag katulad dito, pupunta kayo dito sa amin, may matutulugan na kayo na maayos. onto Alisco Road. Ano yung mo? May comfortable tayo na ano. No. Tsaka hindi na ako maliligo sa pawis, di ba? Pala sabi nga namin eh. Sabi ni Tito Steak. Kago Tito Steak. Eh kapag nabuo yung kwarto ko dyan, eh, hindi pa pwedeng walang aircon yan. Si Nathan, bawal yung Nathan. Si Ate Del, hindi mo pwedeng pag-electric pa, hindi pwedeng mag-electric pan lang. Oo, kaya kailangan may aircon talaga yan. Sabi ko, kayang-kaya yan pag ano. Ayan pala Magkano lang naman ang aircon? Magkano lang naman. Mami yan. Tago ko siya sa pangalan na Mami. Thank you talaga. Grabe. Salamat po. At salamat din kay Nathan at kay Ate Del kasi kung hindi nila din ginawa yung video na yun. Na prank, hindi din yun Surprise. Hindi, tsaka rin pala, matagal na pala din siya nagko-comment. Hindi ko lang nababasa. Hindi, nagbabasa ako. Kaso nga lang, syempre minsan, tao lang tayo. Nasasaktan din tayo sa mga bad comment. Kaya iniiwasan ko minsan, puro heart Yun lang na ako. ako rin ginagawa ko. Gina-heart ko na lang. Yung pala, may mag-i-sponsor na. Yung pala, meron pala. Minsan yan sa lahat ng YouTuber dyan. Hinintay muna magkaroon ka ng pagsubok. Siguro, ganun. Oo. Tsaka, believe ako sa kanya, alam Ay, niyo. yung di ba, yung halos nag-down na yung tingin mo sa sarili mo, di ba, Oo. no? Sabi ko nga dito, pinipm kita, hindi niya kaya alam pinipm kita. Akala niya group chat lang tayo. Tawag dito yan, sila Ate Del. Palagi ako Laban lang. pinipm nila Lahat Nathan, naman tayo. May nila Ate Glyza, nila Kuya Manuel. Laban lang, ganun. Tapos hanggang, misa nga, na-chat ko sila ate na, ate, paano pag wala na ako sa YouTube? Mahal niyo pa ba kaya ako? Sabi ko, hindi, misa kasi biglang papasok sa isip ko. Sabi ko, pawala na ata ako sa YouTube ah. Mukhang palaos na ako ah. Sabi ko, siguro hanggang dito lang talaga siguro. Ang daming nalagas kasi sa iyo eh. Pero okay Sabi ko lang. sa'yo, pagsubok lang ni Lord. Mas ano pa pala, talagang may way. Tapos, 'di ba? Yung birthday ng nanay ko is parang 1.5 kilometers. buisit ka ang ingay mo. Yan. Tawag dito yung pag-surprise ko sa nanay ko eh may isa pa rin palang way yun na talagang binigay ni Lord na yung katod niyang pabahay, no? Kaya ka din napunta dyan sa Oo. tabi. Siyempre hindi maiiwasan yan pag ano, sasabihin na iba, si Jay lang ang nagbubukog tanging na nagparibon cutting sa sariling bahay. Oo nga yun. Yung nagsasabi pala na ano daw na ginagawa ko lang daw tong kwento Ano daw kasi hindi minabasa ko sa comment eh, pero binura ko na lang. Epic. Hindi pa yun. Iba pa yung Ano daw, pera ko daw talaga yan sa YouTube. Ang dami mong pera, Jay. Tapos pinalabas ko lang may mag-sponsor para hindi mahalata na baka gawain niya yun. sabi ko, Sobra naman yun. grabe lang, magkano lang ang sinasahod Hindi ko ka sa nga kamo makabili ng brief. Hindi na ako makabili ng brief. Mga butas-butas. Ay, Alam mo, gawain niya yun. Kung sino man yung nagko-comment, Raulo. ganun yun, gawain. Kasi bakit niya na i-comment yun at bakit niya na isasabi yun? Ibig sabihin, gawain no, niya. baka gawain. Takot Tsaka ano? initero siya. Oo, takot siya sa sarili niyang multo. Baka dumikit yung sasakyan ko dyan Sabi na, kalsada ko. Ayun po no, at lininawin ko sa inyo unang-una ako po ay wala po talaga pa akong naiipon para sa aking sarili. Puro lang napupunta sa Kasi sa mga sa magulang ko, sa lola ko, sa mga charity ko. Doon napupunta po yung sahod ko sa YouTube.
Wala pa po ako naiipon na para magpagawa ng bahay. No, wala po. Tsaka Jay, dapat unahin mo yung brief mo kung ikaw matera. Hindi ka bibigyan Well, ng binila na ako. Manahimik ka. Dapat mga bench man lamang ang brief mo, hindi yung palengke, di ba? Ano ba yung binili mo? Ay, hindi. Bumili. Ano yung Palengke kulay yun eh. puti? Ano ba tatak nun? Wala, palengke lang yun. Palengke. Palengke lang yun. Oh, palengke lang yun. Nakala ko sa sentro yung binili. Ano mo yung binili? Hindi, sa ano yun? Palengke lang yun. Sa sentro nga, palengke. Palengke. Hindi ba? Sentro Yung ng daan. mall, yung mall doon, yung mall. Walang mall dun. Dito sa palengke ko lang binili yun. Ano? Yung kulay, kulay... Hindi halata naman doon sa washing, naluka lang brief nito ah. Yung 350. Tapos yung... mga Aloisa, yun talaga, tig 350 yun. Yung nasa, Ibaro. Pero ngayon, nakakabili na ako ng tig 100 isang brief. Uy, Oo, dapat no, sa diba? ka naman bumili. Para Mahal. naman, ano, Oh my God, Mama Forever's here. Forever. Grabe oh. Tingnan nyo yung yung traffic oh. Grabe oh. Mulan lang eh. Wala man lang nagga-guide. Wala kasi stoplight. Wala naman kwenta. Saan ka? Diretso. Kung hindi lang VIP yung ating Yung mga dinner, di ba? Dito kami ngayon sa San Joaquin. Yan, tignan nyo naman Joaquin ba yung to? San Joaquin to. Tignan nyo naman yung traffic dito. Wala man lang nag-ano ng Enforcer. Baba na Oo. yun. Ikaw na doon. Meron na nag-assist. Meron naman nag-assist na. Meron pala, yun na si Kuya. Dapat kasi tugtugan niya na yung sex bang. Isa ba sa'yo? Yung ano ba yan? O, tingnan mo na. Yan, kita ko lumuwag na. May nag-yosi lang yan. No, baka nga. Hindi ko natanda kung saan yung charger. Aray. Hiram-hiram ka ng charger. Hindi ka marunong magsauli pag hinahanap na. Sabihin mo, nandito sa akin. Hanapin ko ba yun kung nandito sa akin? Alam ko, inuwi mo yun. Ulit mo ka na yun. Hindi, hanapin ko daw wala bato sa iba, nandun lang yun. Kita? Kaya nagkakasira-sira yung cellphone mo kasi yung charger hindi accurate. Itong cellphone ko ngayon nagamit ay naglalag siya. Kung napapansin nyo sa ibang video ko, parang nag-slow motion. Kailangan itapat ko pa siya sa aircon para maging okay siya ulit. Bigla-bigla siya sensitive no? Pati yung cellphone nakahawa na, sensitive Kailangan itapat muna sa aircon bago siya umayos ng Pamilig kasi naglalag-lag. At ayun din po pala mga kakwela disclaimer tayo. Kung sino man yung mga mag-chat dyan sa inyo at mga gamit ang name namin, mas Hihingi. Ay, never. hindi po kami never po kami nanghingi Kami nang hihingi. na sa mga sponsor na ganito ganyan na sponsoran nyo naman kami I know way. o tulungan nyo naman kami sa pabahay. Never po namin yan. Biglang dumilim. Never po namin yung Kami pa nga minsan tumatanggi sa inyo. kami pa tumatanggi. Kasi kung ganun kayo, ayaw ko sa inyo. Yan na Ayaw yan. ko ng palahingi. Kaya nandiyan si Ate Del, testigo. Ayaw ko ng buraot. Burat. Oo, Buraot ayaw ko ng talaga. ganun. Kasi may nauuso kasi ngayon yung mga fake account. Hindi natin maiwasan yan balang araw, baka magkaroon tayong yan. Mga kalaban namin. Mga kalaban namin. Kaya ngayon pa lang inuunahan na namin kayo na huwag nyo pong kapag may nag-chat po sa inyo at nangihingi o halimbawa na gusto nyo pong mag-sponsor sa amin o magbigay ng biyaya sa amin, mas mainam na i-check nyo munang maigi kung kami po talaga yun. Kasi ako naman nagre-reply po ako sa lahat ng sa lahat ng mga nag-chat sa akin. Yan, lahat ng nag-a-add. Ko po yan, tawag dito. Tsaka sa cellphone number din. Para siguro. Inaano ko po yan, tawag dito. Ni-entertain. Ni-entertain ko po kung ano man, hindi man nagulat. Sinaulo ka. Kasi naman. Nagulat MMDA po. Wala akong pakialam Ito natin po. yung siya. Kasi mali siya. Nagulat He's yung not the right way. Baka sigsag-sigsag kasi siya Sa gitna. Nagulat na pag gano'n. Si Raulo kami. Parang alayo na Ito po siya. Ito po papakita si Kuya. Kanina. Sa gilid siya. Nung sinahan siya ni Bebol, nagulat. Sayang hindi ko nakuhaan No? Gulat si Kuya
Yan, at siguro makakarating kami dun sa pupuntahan namin, dun sa meeting namin ngayon na professional. Ito hindi to biro talagang totoo po yung professional. Yan padi yung mga ano na yan. Bangka? Hindi yan yung mga may mga tao diyan sa baba niyan. May mga natutulog diyan. Yan ang pupuntahan Ito, natin. brown na. Oo. Di yun nandun kanina. Oh? Oh, yan sila mga natutulog yan diyan ako dati namigay, diyan kami namigay nila Ross DDR ng pagkain. Marami yan sila diyan. Kaya yan ang pupuntahan natin diyan sa susunod na project Pero natin. nalinis na ng daan ng tubig no? Ang linis na Ninis na nga dito, ganda na rin ito. Syudad na. Dito din. Kala mo nasa Amerika ka na no? Ganda na nung lugar dito sa Guadalupe. Pero may mga building. Oo, yan mga building. Lalaki no? Yun ang maganda yung model ng bench na yun. Ay oo, maganda yun sino ba to? Kalimutan ko yung pangalan yan. Yung girlfriend ni Ray Cruz. Oo. Wala na yun. Chismosa din. yung girlfriend Ayun si ni Lobby po yun ang kilala ko. Yes, si Lobby po. Ano yung buko? Parehong-pareho kami ng katawan niyan, Jay. Sus, ayaw sip. Sabi mo? Wala, Jay. Kausap ko yung sarili ko, Jay. Parehas daw sila ng katawan ni Lobby po. Lobby po. Ayun Sus, sila. Maria Usip. Ayun si Lobby po. Naman, masyado. Parehas ayun ako yung nakatagilid. Oh, di ba? Ng sarili, di ba? Wala naman bayad dyan Sinita nang hindi nakaangat ng sarili, busy driver Hindi, ayun daw si Nathan si Marian Rivera. Yan. Yan yun. Ang ganda, sobra. Oh, di ba? Ang ganda naman ni Nathan. Palong-palo. Papasana ulit talaga. Ganun ang katawan ko nung kabataan. Wow. Sexy Yeah, of course. Of course. 24. 24 by 26. Wow. Oh my God. 24, 30. You're eating my nerve. 25. Grabe pala sexy mo Of no. course. Hanggang ngayon ba? Ay, hindi naman siya. Medyo siya. Shabby. Ba't ka naman salita singaw? Shabby. Sabi, Islam kasi ako. Islang bagay. Siguro ka mag-anak mo si Tita Anies. Richie. Gago. O nga pala sa lahat po dyan, maraming salamat dun sa mga palaging nagsusuper chat sa aming mga live. Napakalaking tulong po yan para sa aming charity work. At ito naman video namin na to is dito kasi minsan kami nakakakuha ng malaking views. Kaya may mga nagchat kasi puro na lang daw patawa. Ang kulit niya ang kulit ng mga viewers. Charity ang content, ayaw naman. Kita nyo, yung isang upload ko dyan, 700 one day. Di ba? Kaya kailangan talaga, minsan haluan mo ng comedy para hindi maboring yung mga viewers. Tsaka, ang Trio Kuwela ay yan talaga Route available. stress reliever ng mga OFW. Kaya syempre yan na lang kasi yung pinagkakalibangan nila. Kaya kailangan natin gawin. At ayan nyo po, itong linggo baka may gawin kami ng nila Oslek, Batosay, paring Joe Marat. Kung nandun naman si Bebang at si Ate Del, makakasama sila dun. Mag-ano ko ng challenge. Sa linggo. Challenge. Magcha-challenge kami, no? Saan? Ako na, ipapahamak mo naman ako, Jay. Ngungudgod kita sa harina. Uy, Tapos, yung mukha mo, bago kayo ngudgod, lalagyan ka muna ng mantika. Puti ka, ang hirap na tatlo. patayin mo na ako talaga. Gusto mo patikitin talaga yung arena. Nagtataka yung ibang tao, no? Sabi nila, bakit kaya si Ate Dele dati hindi maraming nakakapansin din sa iyo yung Nawala na nagiging nga yung makulit arte ka. ko. Nawala na daw yung arte mo. Makakasama mo sa amin. Hindi naman kasi bagay mag-inarti yan. Oh, excuse Wow. me. Pag inarti kasi dinidipindi yan sa mukha. Sa'yo Wow! bagay lang. Of course! Wow! because I am very beautiful. oh my God. Because your nose is so the back. Oh, Walang banggita ng gano'n. walang Kung biruan. Oo, walang personalan. Banggita ng mga private. Oo. Grabe naman si Ate Del. Wag kasing ganon. Mga
mga confidential yun. Hindi Oo, naman kapag biruan, wag nang ano yung mga plat, yung mga pulakda na ilong. gusto ko tanggalin ang manubila nito. Tanggalin talaga. Tanggalin yung malubela. Galit agad. Ayan, ihampas ko Di, pa. tsaka alam mo pa, di buwabawi lang yan sa atin din sa atin. alam kayo lang manlait sa Kasi, yan, lagi na lang siya nandiyan sa likod. Ako pag hindi ako lalaban. Nasa likod mo na Ay. ako, parang nakikisakay lang ng iba na. Apihin pa. Aapihin pa eh, no? Marami kasi talaga na ano na, "Uy, bakit ano? Ano bang meron sa Trio Kuwela at ano?" Ang mapapayo ko lang, ang sikreto namin dito is magpakatotoo ka. Yeah. Tao kasi kayo, Jay. Kahit hindi kayo mukhang tao, tao kayo eh. Bastos na mga nito. Tapos babanatan niya ng tawang pang-asar eh, no? Oh, ha, ha, oh, ha, ha, ha. Sa tayo nga. Ang sakit sa tinga ng tawa lahat. Oh, ha, ha, ha. Oh, ha, ha. Sa tayo nga. Si Butete, pag tumakas si Butete, May level-level yan. Level 1. Sa atin Del, Bakit sa tayo nga eh? Oh, pero pag kayo nandadali sa akin, di ba? Tapos hanggang buto-buto. Wow. Ako, tawa pa lang. Galit na agad kayo. Walang pikunan. grabe. Ay, Hello mga kakwilang. Para. Hello mga kakwilang. Hindi na makapagsalita si Kaka. Si Ate Glyza naman, nakalimutan ko yung tawa na Ate Glyza. Nakakasar din ang tawa nun eh. Na Ate Glyza. Ay, bisa kasi doon nadadala yung viewers natin sa tawa natin eh. Alam mo yung walang kakwenta-kwenta naman ng sinabi pero natawa sila. Oh, dahil sa tawa. Dahil sa tawa mo. Ako, yung tawa ko pag talagang magkalakad. Di ba? Ikaw din nga, para ka din aswang pag tumawa. Di ba, Aswang. Ano Para ka naman daw tumawa? Pero Pwede lang sa mabulit, ihampas ko sa kanina. Pinersonal ka na naman. Pinersonal ka na naman. Aswang daw. Pastusan. Kaya kayo lang? Fair tong dalawang ito. Gusto sila lang lagi panalo. Ay, kawawa naman. Mas isang bunga nga din yung babae. Kaya nagkaroon ako ng basher eh. Aswang daw. Uy, pengi ako. Aswang daw eh, no? Pero ayun nga, ika nga na, back to ano tayo topic. Yung mga nagtataka bakit nakukuha namin yung loob ng mga tao. Kasi nga, totoo kami. Oo, Wala kaming tinatago. Kung ano kami, ganun lang lagi hanggang sa una. Totoo, Sen. tinutulak nyo nga ako eh. Na? Tinutulak Uy, siya lang yung tumulak sa'yo. Hindi, makaganti man lang paminsan-minsan. Tulak talaga. Parang lalaki yung tingin sa akin. Tawag dito. Si ano nga, tawag dito yung sasabihin ko, nakalimutan ko. Yan po. Tuwa ka na naman ha. Sakit sa sariling laway. Pag magtatakbo po akong presidente, dito ako lalabas. Kakasya kaya ako dito? Parang hindi, no? Oo, kasi yung patagilid. At ngayon, nandito na kami sa Makati. Alright. Siya lang, tagaan kamit namin Makati Serie. Makati City. Yeah. At mag-meet po kami sa Shangri-La Hotel. Yeah, Shangri-La Hotel. Shangri-La. Naku, kung pwede lang talagang videoan yung Oo nga. kamit namin ngayon eh, bibidyohan namin talaga siya para may magugulat kayo. Luwa ang mata ng mga ano. Luluwa na naman ng mata ng mga inggitero at inggitera. Sigurado. Sabihin na naman nila, si Del Cabarle nakuha nyo, pati ba naman si Tutot nakuha nyo rin? Talaga, hindi yan makapaniwala na pati yun makuha lang. Oo. Because Alam mo mga viewers, ano nyo siya, kilala nyo siya? lahat naman siguro kilala yun. Kilala siya. Saka alam mo kasi, nakitaan kasi nila tayo na totoong tao tayo kahit ganito tayo. Minsan nagmumura. Kasi pag hindi ka kasi nagmumura, hindi ka totoong tao. Tandaan nyo yan. Hindi naman lahat, ano. Pero yung mga pabanal-banal sa harap ng camera, yun yung mga plastic. Ayoko lang ganun. Mas gusto ko pang murahin ko kayo eh. Yun. Tsaka ako dati mga video ko may mga mura yan.
Pero ngayon, iniba ko kasi nga Charity tayo. para maging pare. parang maging ano din sa mga viewers, hindi sila mairita kasi may mga viewers na sensitive talaga eh. Kaya yun, tinanggal ko yun, yung pagmumura. Tsaka may mga bata nang nanonood kasi sa atin. Kahit ako i-review nyo yung ano ko, dati yung reactionist ko. Pero minsan, talaga mawawala sa video namin yung minsan, napapagsalita kami ng buwisit, ganon. Di puta, Di po, di punggol. di punggol. Lalo niya nasa likod na yan. Akala nyo mabait yan. Pag nagmura yan, ang lutong yan. Ay, naka-headset, hindi niya naririnig. Lightin natin. Dali. Yan, alam niya si Ate Del, malaking mata niyan. Ay, Ay! busy ako. Akala ko! Busy ako. Akala ko! Unod ah. Akala ko hindi niya tayo rinig. Bigla sulpot. Nahiya kayo ha? At ayun, kung magtataka kayo bakit namin pinopost ang video, kasi maya't maya may dumadaan na nagtugtog sa mga ayun nga tag dito kandidato. Copyright dyan. Makaka-copyright kami. Wala na may ibang sinabi kundi makatao, maka-Diyos. Kalukuhan mga pangako. Tawag dito. Pero pag nakaupo na sa posisyon, wala na. Madaling lapitan, mahirap hanapin. Yun yung sabi, yun yung kanta ni Clock 9. Tao po na nakaupo. Huwag ka na kumanta, makaka-copyright ako. Mo naman. To- May copyright ba yung gano'n? Wala naman, no? Pero alam ko meron Pag may lyrics ka talaga, pag may background. Pero yung akapila, wala. Akapila yun, di ba? Sarap dito na pero parang para sa akin pa di boring yung ganitong lugar. Bakit? Yung may mga building. Parang ang sarap pa rin manirahan sa mga maraming tao. Hindi kasi yung Dikit-dikit kasi, ang bahay. doon ka kasi doon yung kinagisnan mo. Bagay. Ganun lang kasimple yun. Kahit naman ako sabihin ko, boring to. Saan ko gusto? Yung sa maraming puno. Sa bundok. Taga-bundok ako. Turn left on Divide. Alam mo naman ako, Gorilla. Yun o, lalaki ng mga building o. Diba? Siguro may lang ako. Magkaroon ako ng isang building. Wala na akong problema sa pang-charity ko kahit hindi na ako sumahod sa YouTube, no? Pang-apartment. Oo. Sarap yan. Studio type pa ka mo. Ay, grabe. Gano'n ang upa Take the ng next isang left on Divide, then turn right after Titan's Osminia. So hanggang dito na lang ito mga kakwela at mahaba-haba na rin yung video namin. So siguro naman soon malalaman nyo kung sino talaga tong kamit namin niya. Pero kilalang kilala nyo to, huwag kayong mag-alala. At pag hayaan na natin na siya mismo yung magpakilala na siya yung nakamit namin ngayon. Pero hindi namin sasabihin minsan sa video namin kung sino siya kasi siya so very private person. Yeah. Yan, maraming salamat and don't forget to like, share, comment and subscribe sa aming mga YouTube channel Trio Kuwela Family na nandiyan sa description ng kanilang mga link. Nandiyan siya din si Ate Del na lagi na lang angkas ang kanyang ganap sa kanyang sasangkay sa kanyang sasakyan. Sa kanyang sariling sasakyan. Sakay lang eh. Nakikisakay na lang siya lagi, kawawa naman. Then turn right. Kung kasi pag nandun ako sa likod, wala akong mabubuong vlog, sayang. Sayang din yun. At nung nakaraang vlog ko ay may mga nagsuntukan, may banggaan. Ngayon mukhang safe, wala tayong nakita dito. Ang nakikita ko lang ay mga forever ko na bumaba sa jeep ngayon. Yan. So ayun, maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye, Kate Del. Bye-bye. Tawa. Tumawa talaga. Walang hiya ko. Ay.